Total of 7 to 7:30. Aray. Matibay ba to? Matibay mo. Good morning mga moms. So ngayon, bago namin simulan lahat ng mga dapat namin gawin ni Gwen, sama ko siya. So, let's offer prayer. Pasasalamat. So dito, everyday nagpupunta kami dito ni Gwen to pray for everything, para magpasalamat, humingi ng guidance. So bago pa namin gawin lahat ng dapat namin gawin, offer na tayo ng prayer pala kay Gwen. So now, nandito na kami sa store, sa ating suki, kasi mamimigay daw sila ng libreng ano. Bigay mo ng libreng, may freebies. Kanang pangkilay ba tsaka lipstick mo na gamit. Dito na kami sa bibili ni Gwen na kaldero. So, yes. So dahil yung may tenga dapat. May tenga? Ano, tinanggalan mo ng hawakan to? Ano tenga? Ito, tenga ang tawag namin dyan. Ito na siya, guys. Makapal naman siguro ito, di ba? Makapal nga yan. Ang pinagkatalo na lang nila yan is branding. 1.8 to ate na. 1.8. Discount. 1.8, so may discount pa. 1.6. 1,950. 1.6 na lang. Ate! Ay, kuya, sana. Yes. Dagko kaayo. 1.6. Parang ayaw niya. Store. Ito pala si Penelope Grace. Ha? Siya yung banda. Hi, Gwen. Hala, kabalo ka niya. Follower lang, hindi basher. First ko, nag-win ko, ma'am. Ma'am si G. Sure pa. Basher do sometimes. Sige, bash mo yan, ha? Lumagas daw, pero nara sa mind. Oo. Sa isip na lang daw siya manlibak. So, our price niyan is 1.9. 950. So, discount na natin ng 1.6. 1.7. Sige, go watch siya yan. 1.8. Oh. Thank you. Sa Manila siya. Wala pala tayo pera. No, baka hindi ko na siya madala rito sa susunod sa iba. Wala yung mayari. Taga-bantay lang, walang taga-abono. Hi po sa may-ari, shout out. Ito yun, nabaylan na natin. Okay na ito siguro. Malaki. Oh, tsaka sunod yung ulingan. Oh, Paano kung madala yan, te? ang uwi mo naman, ano bang, di ba pwedeng kalungin yan? O, edi, mag-ano ka ng taxi. Taxi talaga. Oh, ano? Ano pang pag-iinarte ang gusto mo? Salamat ng marami. Ihatid mo kami, ate. Saan ba kita ihatid? Sa Campus B. Sa Campus B? Ikaw bit-bit nito. Lagyan natin ng ano. Ha? Ayan. Shield? Ayan. Pwede rin gawin siya. Matibay ba to? Matibay mo. So much. Baliw tong hayop na. Thank you sa discount. La, naguba ng takip. Wala pa man. Ano sunod? Doon na tayo sa ulingan na hinahanap mo. Saan? Dito sa ano, Puerto. Doon na tayo sa ayan, oh. 270. Ito yung hinahanap ni. It's either yan or ito. Ayoko niyan. Gusto ko yung close. Sementado. Oo. Ayan. Pila dito ate? Pira na ikwan. Magkano yung ano? 275. Last price? 265. 250. Yay! Yay! Aw. Pwede kasi yan.
Ayaw mo Hindi yun. kasi kulog. Gusto mo yung ganyan yung kulog. Kulog dapat para hindi saya sa... Ganyan po yung gusto niyo. Yun gusto ko. Tapos, Ano pa? ang landas mo ay mag-iilaw. Yan. Pwede rin, ma'am. Yehe. Ala! May tao pala dito. Ata yun. Hindi ko mag... Akala ko nangyari. Akala ko display lang yung kahoy. Ayan na lang. Yan na lang, te. Asan na takip? Isa. Yan, bagong stock. Puro naman yan na. So matibay-tibay siya. Dili siguro. Dili siguro. Hindi naman daw siya may gawa eh. Lata ba yan? Baron lang. Dili. Kuan siya sa minuto. Murag na agad kung siya kanang kabilya. Man siguro anak. Parang may hulmahan siya sa loob, tapos sinimento ka. Ito yung nabili natin to. Bayad na tayo. Ngayon 250. Naitawad. Malaman. Oh, sa loob na yan ibutang. Lagayan mo ng pera. Ito. Ay, Arinola. Arinola lagayan mo. Lagayan sa dili. Doon na lang tayo. Kaya nga. Labis sa Hala. Oh. Wala bang mali? Gamay lang. Sa gamay lang. Ilan to? Katog Aman green. anak, katong green nga gamay. Light green sa iya ha. Ang bilhin ng tupit sa... So, ngayon naman, bibili tayo ng nyog. Kasi, ha? Ha? Flat? Bulad? Bawal ka nga sa bulad. Bawal ka sa bulad. Tigas ang ulo mo. Tigas ang ulo ni Gwen, no? So, now... Kuya, gata. Isa lang siguro, pila. Bibili din kami ng bigas kasi Jasmine po, 1 kilo lang. Yan, para sa aming lunch later. Isang kain lang, para makakain na kami. Then, napunta na kami sa store kasi baka nandun na si Kuya yung magwe-welding asawa ni Dito. So, see you later! Ayan, so nandito na tayo sa hardware. So, it's gastos time again. Tanawang baka niya. Ay, yung susi pala. So, nandito na tayo sa hardware. Kuya, ay, ma'am, pa-estimate naman ako nito. Yung aming mga bibilihin. Cutting disc. $35 ang isa. Salo. Cutting disc. Welding rod, unsa may 1/4. unsa man siya 6013 ra mo available. Ano yun? Pambakal din. Oo, pero namo ko 6011 o 6013 unsa man ka. Ano magandang ano dyan? 6011 na ka sa gara pang pagkita. Unsa say kana si Parlins Si Parlins. 2x3 by 1.5. Parang ganyan, no? Lagi baga. Ayan, oh. Aman kana. Ah, Kana 2x4 sa man baga. baga. Delay. Okay. Kaning 12 kataas yan. 12. Pilang isa? 360. Napatay gray nga primer. Gray na primer. So after this, pakuha pa namin yung hagdan sa Sopired kasi doon naiwan ni Jana. Dapat pati yung taas, hindi lang yung ilalim. Primer. Primer man ang gibla. Red Red oxide. Ansa kulay? Na ay kani kana. Ug na ako Itong orange. primer na siya. Pangantay corrosion siya. Itong red. O kana sa posting, nga to. Oo nga. Color. Parang red siya, maroon.
Or orange ang color. Ano to? Ito, primer dyan. Metal primer. Muna siya metal primer. Ang silver finish, ang finish na nimo siya. Kung gusto, para naman si Parley, GI si Parley. Walang primer na gray? Not done. Oo. Yun na. Wala na. Ako lang isa na. Ang Okay. roller. Ano to? Thinner, wala? Wala na ito. Ah. Kani nga roller o patong? Wala. Brush na lang siguro. Isang rollers. Kani nga roller? Ah. Nine? Magkano yung roller? 65 ang ko. Yung dako. Gamay. 95 ang dako. Yung dako na lang, tsaka isang paintbrush. Primer pa siya. Na ano yan? Number 2? Ang sa mga. Number 2. Number 2 ba yun? Number 2. Yung yellow. Ano ba yung yellow? Number ano yun? 2.5. Sige, akin na yun. Pila ni kabok? Isa lang? Duha? Kani, tag 95. Number 7. Total of 7 to 730. Aray. 30 number 11. to 735. Sana, bibili na rin tayo ng ulam kasi hindi na ako makapagluto. Mag-aalas 12 na. Isa nito, take out. Isa sa pansit. Kanang Bicol Express. Tsaka, ano to? Ito yung mga... Ito, take out nito, tsaka ito. Ay! Yan, tsaka ito na lang pala. Wag na yung Bicol Express. Kanina nga, tag 10. Dawa. Yan. Isa income. Ito na lang. Ha? Lumpia dayo. Yan. Lahat mo na yung sabaw, ha? Sabaw? Hindi, okay na yun, tay. Okay na. Hindi, ito lang. So, dahil over at nakakapagod talaga ang gastusin mga moms, kami ay kakain muna. Halika na. Ay! Hindi ako kita. Ayan. Halika na. Ha? Oh, tinan mo oh. Mas marami pa yung aming Gwen. Serving namin. Alina. Maghugas na ng kamay. Nakakagutom po talaga mga moms kapag puro gastos. Wala, ganun talaga ha. Ay kuya, isa pang maliit na mangkok. Ayan. Alina. Kailangan pala sa PayPal, kailangan ng email. Mag-send sila. Kain ka na mama. Ikaw, halika na, puro ka cellphone, kain mo na. Mag-1 ka sa tubo.
to, gawa ng anong oras mo. Nakakagutom talaga kapag ganitong ano ka. Pero okay na rin. Kasi, dahil ko na talagang gusto itong tinturahan, sabi ko kahit yung bubong muna, mauna. Importante para hindi siya kalawangin niya. Nutubuan siya yung papa niya. Wala po si DJ kung mapapansin niyo. Kasi si Gwen mo ng misis. That's all for now. Abangan nyo na lang later kung paano po yung aming pinapagawa na magiging resulta. At syempre pa yung aming pagpipintura dyan. Ayun. Kasi bumili ako ng primer. Pero kulay gray din siya. Para na sa ganun, universal color. So hindi siya mahirap bagayan kung mag-iiba ako ng kulay or at least, di ba, ano lang siya, simple lang siya, gray lang. So that's all for now mga moms. Comment down below and thank you so much for watching.